Yan, lobat na naman siya. Ganyan siya tuwing after kong gamitin. So yung charge, may problem ako sa charging, mahina yung charging niya. So lagi lang ang reading niya pag tumatakbo mga around 12.5 gano'n, minsan 13. But pag nire-rev ko, lalong bumabagsak yung reading niya. So ganyan, tuwing before ko siyang gamitin, sina-charge ko muna siya. Okay. So kung mapapansin nyo, nagta-13 yung voltage ko, pero in idle lang yan, naka-minor. Pero pag nire-rev ko yun, mas bumabagsak yung bumabagsak. Instead na tumaas, bumababa, mas babagsak pa yan. See? 11.6 revolution. So ngayon papalitan natin yung rectifier natin. Three days later.
Okay, ito na yung finish unlock natin. Bracket for our new Mosfet rectifier natin, conversion kit. Bukas kakabit na natin siya sa tulong ni master circuit.